Ang topic po natin sa huling linggo po na ito ng September ay refusing the status ko. Pwede po ba nating sabihin yan? Refusing the status ko. Iyan po yung last iyan po yung pinaka last sa series po natin ng Great Reversal. Kanina po tinatanong ko yung mga mananalangin po natin, ano na ang na-reverse sa atin? Ano na ang binago binago ng Panginoon sa atin? Of course, wag natin babaguhin yung maganda. Ho. Ang nire-reverse lang natin, pwedeng siguro itong month na to, marami pong isa, yung, isa po sa nakita natin, marami pong nakakasakit. Baka maganda din po, no? Uh, ipanalangin po natin, ma-reverse naman po yung sitwasyon. Tapos po, meron din po siguro, uh, merong parang alam nyo na may mga hesitation sa ministry, tapos hindi masyadong nagagawa yung mga dapat gawin, dapat may reversal din po yan mga kapatid. Mas maging focus po tayo sa mga darating na pagkakataon pong ito. So ang topic natin ay refusing the status quo. At ang text po natin ay nasa Hebrews 11.24 to 26. Ready na po ba kayo mga kapatid? Hebrews 11.24 to 26. Ito po yung sinasabi sa mga Hebreo 11:24-27. Dahil sa pananampalataya sa Diyos, tumanggi si Moses nang siya ay mayroon ng sapat na gulang na tawagin siyang anak ng prinsesang anak ng hari. Inibig pa niyang makihati sa kaapihang dinanas ng bayan ng Diyos kaya kaysa magtamasa ng mga panandaliang aliw ng mundong ito na dulot ng kasalanan. Itinuring niyang higit na mahalaga ang pagtitiis sa hirap dahil sa Mesiyas kaysa ang mga kayamanan sa Ehipto sapagkat nakatuon ang kanyang paningin sa mga gantimpala sa hinaharap. Ang pananampalataya din sa Diyos ang nag-udyo kay Moses na ang Ehipto kahit magalit ang hari. Matatag ang kanyang kalooban sapagkat para niyang nakita ang Diyos. Ang Panginoon po magpala sa mga talata na atin pong pag-aaralan sa umaga pong ito. Dalas na po natin marinig yung status ko, no? Ang iba siguro, alam naman pag sinabing status ko, pero para po sa kapakinabangan po ng lahat, ano po ang ibig sabihin when we heard the word status ko? Ang ibig pong sabihin po niyan ay current situation. Yung present situation natin. Normally pag ang present situation po natin ay mukhang okay naman, mukhang safe ka naman, mukhang happy ka naman. Eh pag mga ganyan po ang sitwasyon po natin, kadalasan ay eh, yan na po yung comfort zone natin. Ayaw na po nating umalis. Kasi wala naman pong pangako ng katiyakan sa ibang lugar or sa ibang dako na pupuntahan po natin. Kaya normally, ang feeling natin, status ko na lang ako. Kung saan ako ngayon, present situation ko, ito na lang. Halimbawa, merong pong work tayo, kilala mo na din lahat naman ng katrabaho mo, kaopisina mo, sanay ka na sa biyahe, sa lugar na yan. Tapos may nag offer sa atin, kahit medyo maganda, kahit may advantage ng konti, siyempre nag-iisip din tayo. Mas uh, familiar na ako dito, no? So, status ko na lang tayo. So, iyon po yung sinasabi nating status ko. Current or present situation po natin. So, nakaka-relate po ba tayo niyan, mga kapatid? Yung mga lugar na ayaw nating iwanan, dyan na din tayo lumaki, or kaya mula nung gumraduate tayo, diyan ka na napasok. So, wala nang, ano, wala nang baguhan. Ito na talaga. Pwede din po mga kapatid, pag sinabi natin status ko, the ways things are now. Kung ano yung kaganapan ngayon, kung ano yung nangyayari ngayon, eh, parang ayaw na po natin siyang alisan din. Halimbawa po, merong celebration, merong party, Narinig niyo na to, yung mga nagpa-party sana hindi na matapos ang gabing ito. 'Di ba? May mga ganun eh, no? nakapag sobrang saya, 'di ba? Nahanjan yung mga friends, uh, yung mga malalapit po sa atin. So, gusto natin pahabain ang gabi. Ayaw na po nating matapos yung yung joy, yung happiness po natin. So, isa lang po 'yan. Marami pa po sempre, may maiisip po tayo pag sinabing the way things are now. Yan, baka, uh, baka, ngayon po, medyo, limbawa, meron tayong supply o kaya meron po tayong, uh, meron po tayong magandang salary, etc. Uh, may, may advantage sa atin. Sana wag nang matapos ito. Sana regular na ito. So the way things are now. Kung ano yung naranasan natin ngayon, wala nang palitan, wala nang, wala nang bago-bago pa, ano? Kasi alam niyo yung ito nga po, no, naalala ko lang bigla, malapit na naman po ang uh, palitan ng destino ng mga manggagawa. Marami po nangangamba kasi siyempre yung parang familiarity, kasanayan, kamisan, yan, meron pong mga nag-iisip. Pag dumating pa lang yung bear, ang layo pa nga ng March, eh, marami na pong naririnig ka ng mga workers, nag-iisip din po sila. Ako mo nakaka-relate, hindi ko po alam ko nakaka-relate po kayo sa gano'n, no? Uh, kasi po tayo magkakasama na for the longest time, magkakasama po tayo. Pero yung iba, mga four years, kanya nag-iisip din po sila. So yan po yung sinasabi po nating status ko. Pero alam po ninyo, no? darating din po talaga yung mga pagkakataon, makukonfront tayo ng situation na kailangan po, there is a need to live the status ko. May pagkakataon talaga, iiwan mo din yung tinatawag nating present situation, yung current situation, the way things are, yung pong parang sobrang uh, sanay na sanay ka na, eto na ang mundo mo, eto na yung iniikutan talaga ng iyong buhay. There will be a time that you need to consider, that you need to choose, that you need to decide, na iiwan po natin yung status ko. And you need a certain kind of faith to do that. Hindi po basta umaalis. Amen po ba? Kasi nga nakakatakot ang future, nakakatakot din yung ibang lugar na hindi ka naman sanay, unfamiliar. E di talagang you need a certain kind of faith to do it. Kailangan meron kang pananampalataya. Kaya nga doon po sa unahang bahagi, nakita po natin na si Moses, binanggit yung pananampalataya ni Moses. Eh. Sabi, dahil sa pananampalataya sa Diyos, si Moses, ganito, meron po siyang, uh, meron po siyang hindi tinanggap dahil po sa pananampalataya. And instead, meron po siyang kakaibang ginawa. May mga reverse-reverse na makikita po tayo na naging desisyon. Ito pong si Moses. Sabi po ni D.L. Moody, Itong DL Moody ka po ito ni Kuya Nonoy ho. <laughs> yan. Palagay ko lagi niyo naririnig, naririnig din po ninyo kay Kuya Nonoy na kino si DL Moody. Yan. Hindi po natin siya nakita pero familiar name, no? Um, uh, yan po 'yung mga nao ng mga tagapagturo, evangelist, uh, talagang champion sa kanila pong ministry. Sabi po niya, ganito po niya hinanay. Kasi po si Moses, meron pong tatlong bahagdan, tatlong segments ng buhay. Sabi po niya, Moses spent 40 years thinking he was somebody. 40 years learning he was nobody. And 40 years discovering what God can do with a nobody. Ganyan po yung buhay po ni Moses. Tatlong segments po ang buhay po niya. Kasi yung sinasabing Moses spent 40 years thinking that he was somebody, namuhay po siya na kahalubilo ang mga royal blood. Nasa royal family po siya, although dugong Hebreo, isang Israelita, pero lumaki po kasi siya. Alam po natin yung istorya kasi nga po pinapapatay po yung mga batang Israelita, yung mga ipapanganak na mga baby boy. Basta lalaki, kailangang itapon sa Nile. Pero ito pong si Moses, ipinaanod po sa basket, eh, Tuloy-tuloy ko na lamang po yung kwento kasi familiar na po sa atin. Nilagay sa basket, tapos pinaanod. Nakuha ng prinsesa, inaari pong anak po niya. At uh, uh, eventually, yung nanay din naman po niya ang nag-alaga. Pero lumaki po siya, 40 years po na inexperience po niya yung sarap ng buhay na nasa isang royal family. So prinsipe po siya kasi yung pong nanay po niya ay prinsesa na inako po siya bilang isang anak. Of course, na, na feel po niya yung advantage ng pagiging isang anak at isang uh, grandson, apo, ng hari. Pero 40 years, after 40 years na ganon, 40 years learning he was nobody. Kasi nga po, may nangyari, no? dumating din po, mamaya babalikan po natin yan, Dumating din po yung pagkakataon uh, para i-save ang kanya pong buhay, siya po ay umalis. Pero yung pun decision po na, niya, niya na yun mga kapatid ay was a learning process talaga. Kailangang mangyari. Learning process siya po ay naging pastol sa disyerto, naging pastol sa ilang, ganun po kahirap. Hindi ko po alam kung ano nangyari sa buhay po natin mga kapatid, pero minsan baka nakaka-relate din po tayo. Galing tayo sa uh, pwedeng isang mayamang family, tapos niloob po ng Panginoon na matapos yung maraming kaluwagan sa buhay, naka-experience din naman po tayo ng hirap, hirap na hirap po tayo. Okay? Ganun po si Moses. Nagpapastol po siya, napakahamak, isang mababang uri ng trabaho. But it was a learning process na ibinigay po sa kanya ng Panginoon. 40 years po yun, Tinrain po siya ng Panginoon somehow dito po sa uh, ilang para po siya ay mag-alaga ng mga tupa. And 40 years, discovering what God can do with a nobody. Ang feeling niya, nobody siya. Kasi nga po, pasto lang siya. Pero, and then na-realize din naman po niya talaga, kabilang siya doon sa mga, mga Israelita na slaves. Tapos ngayon, 40 years, yung last 40 years, na-discover niya what God can do to a nobody. Anong pong feeling natin ngayon mga kapatid? Feeling niyo ba nobody kayo? Pero once, alam po ninyo, once na nalagay po tayo sa kamay ng Diyos, grabe po yan. mararamdaman po ninyo, you are somebody. Hindi po para magyabang, pero iba po talaga ang nangyayari pag ang buhay natin hawak ng Diyos. Amen po ba, mga kapatid? Dati po, nung sikat na sikat si Jordan, yung mga, mga sapatos na magkano lang, mga 2,000 lang po na sapatos. Pag pinirmahan na po ni Jordan, nahawakan ni Jordan, naiiba na po ang presyo. Binibenta na po 6K. 2,000 lang to. Hindi, may pirma yan ni Jordan. Hinawakan ni Jordan. Ganon po katindi. No? Once na nahawakan ng isang taong sikat, di ba? Grabe po, naiiba na po yung value. So ito po yung uh, makikita po natin, 40 years na discover po niya dahil sumunod po siya sa Panginoon, nakita niya kung ano ang pwedeng gawin ng Panginoon to a nobody. At dito po, sabi po natin, yung mga changes sa buhay po ni Moses na 40-40-40, it needs a lot of faith para po magkaroon ng umalis siya doon po sa status ko. I-reject po niya, i-refuse po niya yung status ko. Ano pong mga klasing faith ang makikita po natin based sa atin po mga verses na binasa po kanina. Ang number one po, the faith to be identified. The faith to be identified. Ayan. Yung pananampalataya para i-reveal mo yung iyong sarili at ma-identify ka ng Panginoon o ma-identify ka ng mga tao kung nasaan ang allegiance mo, kung nasaan ang iyong loyalty. Hindi po madali yun, no? Ang mga tao ngayon mahilig sa play safe tama po ba? Kahit nga po sa election eh no, sa election hindi ka magpapahalata. Kasi play safe tayo eh no. Ayaw muna, ayaw po nating ma-identify kung kanino tayo. Tama po ba? May ganun eh. So meron din pong uh, force uh, siguro, uh, yung iba for good reason para wala na pong away, wala na pong pagtatalo, may maganda po yung layunin ano? Pero yung iba Uh, play safe kasi gustong bigyan naman ng pleasure lahat. Okay? Gusto i-please lahat. Meron naman po mga kapatid na talagang ayaw i-reveal yung sarili kasi uh, meron po siguro mga personal na mga kadahilanan. So pero ito po, Hebrews 11.24, makikita po natin dito sa verse na to By faith, Moses, when he was grown up, refused to be called the son of the Pharaoh's daughter. Noon lumalaki na po siya, I'm sure nalalaman na po niya na siya po ay isang ampon. Nakakapanood po ba kayo ng mga matatandang pelikula noong araw? Yung pag nalaman na ampon sila, naglalayas pa. Di ba? Inampon ng mayaman, tapos na-discover na, na ampon pala ako. Tapos biglang nagdadrama, maglalayas, di ba? Mga ganun. Uh, palagay ko yung mga tumatawa po niya, nakakapanood kayo ng mga pelikula nila Rogelio de la Rosa. <laughs> ano ba? Jaime de la Rosa. Yung mga natatandaan ko mga pangalan na sinao ng mga artista. Parang ano yan, ha? parang alam niyo na, yung parang uh, traditionally, no, occasionally nakikita natin, mga ganun halos yung kinauuwian ng istorya. So ito, by faith, Moses, when he was grown up, refused to be called the son of the Pharaoh's daughter. Mukhang may advantage po ito, pero yung pong, yung pong dalawang buhay po niya, dalawang klase ng buhay, mukhang meron pong constant pressure. May nadadama po siya sa kanyang sarili na pressure. Kasi alam po niya na handito ako sa royal family and yet, uh, sa totoo lang, ako ay isang Israelita. Lahi ito, ang aking heritage. Ito ang aking pinanggalingan na ako ay mula sa lahi ng mga Israelita na slaves sa Ehipto. So, yung one style ng buhay po niya, no, yung isang isang bahagi ng buhay po niya, afford po niya everything na i-desire po niya. Yung pinaka finest, 'di ba? Every need, every thing that he wants, pwede po niyang makamtan dahil nga nasa royal family po siya. Pero yung the other half of his status, of his life, mga kapatid, ito po yung masasabi po natin, marked with slavery. Alipin po sila under po sa napaka-oppressive na mga Egyptian rulers, pinahihirapan ng kanyang mga kababayan. So itong dalawang bagay po na to mga kapatid ay incompatible. Uh, exactly uh, para makikita natin nasa both stream. Ang hirap nung meron dual life tapos uh, exactly opposite. Isang nasa royal family yung kalahati ng yung buhay tapos kalahati nakikita mo yung marka ng pagkaalipin sa iyong pagkatao dahil sa iyong mga kababayan. Meron pong mga magagandang pagsamahin, di po ba? Yung parang pwedeng mag co -exist. Yung dalawang buhay mo, pwedeng mag co -exist. Halimbawa, pwede kang teacher at the same time nagpa-function ka as principal. Pwedeng mag co yan, ano? Hindi masyadong mahirap siguro ang pagdadaanan. Pwede pong mangyari yan. Halimbawa, pastor ka. Pastor, pwede bang magtrabaho? Pwede rin naman, no? Ahente ka. Pwede ka maging ahente. Tama po ba? Pastor, ahente. Habang nagpipinits ka, medyo inaalok-alok mo yung mga mga tao, di ba? Mas Medyo pagka panahon na ng altar call, sino ang gustong bumili? Mga ganun. Lalo po kung ahente kayo ng punerarya, di ang dali. Eh, di ba sa ii natin, meron po, suppose you were to die today, di ba, and stand before God, pinapatay mo na kaagad yung tao. Tapos, kapatid, lahat naman ng tao, ma mauuwi mauwi dyan. Uh, ka na dito, di ba, umuha ka na sa akin ng plan. Saint Peter. <laughs> So madali lang ano para nag-complement. Pero meron pong mga bagay po talaga mahirap mag-coexist. Magkalayo eh. Siya po uh nasa royal family. Nahan dito din po yung mga oppressive rulers. 'Yan. Nakamarka rin naman po sa kanya yan dahil nahan doon siya. Pero at the same time, siyempre ito naman talaga yung dugo niya nahan dito yung dugo niya, mga Israelita na ngayon po ay alipin. Okay? At dumating din po yung pagkakataon. Hindi po pwedeng hindi mangyari. Darating din po talaga yung mga pagkakataon that you will be tested. Susubukin ka ng pagkakataon, alin ang mahalaga sa iyo? Alam po ninyo noong araw na na-assign po ako dito, alam po ng marami, nasa business po ako nagbi-business po ako nung araw. So, nung i-assign po ako dito, kinausap po ako ni Bishop Ray. Mas maganda, Ray, sabi sa akin, si test na lang ang pag-asikasuhin mo ng business nyo. Mag full-time ka. Pero hindi po ako nag-full-time. Alam, alam po ng mga nauna po sa LVCC. Pero alam po ninyo, nung time na yon ang natatandaan ko, si Nanay Choling. Ang uh, laki po ng tawag dito, factor ni Nanay Choleng, bakit po ako nag-decide na mag-full time. Noong pong araw, lagi may sakit si Nanay Choleng. Tapos, uh, magbubukas kami ng, ng tindahan po namin, noong pong aming gift shop, kapag Monday, kasi wala naman na pong activity rito, nag business na po ako. Pero si Ate Yoli, bigla siyang nag-text palagi. Pastor, si nanay po, nadala na naman ng hospital. Room 401 po. Room 401. Sabi ko, alam nga hindi mo mabasa yun, ano? Um, kung kayo yung pastor, tapos hindi mo naiintindihan yung ganong klase, you can read between the lines, mahirap. Pero bakit sinabi sa akin ni Ate Yoli yung number? Malamang pinadadalaw ni Ate Yoli. Kaya dadalawin ko. Ayan, hindi na ako makafocus noon mga time na yon Sa business, minsan kailangang isara. Hanggang nag-decide po ako, sabi ko, ito talaga ang calling ko eh. Ayan, to cut the long story short. Ito talaga ang calling ko. Hanggang sa nag-decide po ako na talaga pong itigil yung, yung business po namin. Ayan. At tumira na po dito sa Yale. Ayan. Sige po palakpakan po natin si Lord. Hindi po daw sa decision ko kundi po yung yung pong uh, pagda ano, redirection ng Panginoon para po sa akin. So nag-full time na nga po ako sa ministry. So may mga pagkakataon po talaga mga kapatid that you will be confronted, that you will be tested na talagang gumawa po tayo ng decision at ipa-identify po natin yung ating sarili, saan ang loyalty natin, saan po yung ating uh, allegiance. Okay? So, marireveal po talaga kung saan po tayo nakapanig. Basahin ko lang po mga kapatid, wala po sa atin pong harapan, siguro wala po sa ating PowerPoint, Exodus 2.11 to 15. Exodus 2.11 to 15. One day when Moses had grown up, he went out to his people and looked on their burdens and when he saw an Egyptian beating a Hebrew one of his people he looked this way and that and seeing no one he struck down the Egyptian and hid him in the sun. when he went out the next day behold two Hebrews were struggling together and he said to the man in the wrong why do you strike your companion he answered who made you a prince and a judge over us do you mean to kill me as you killed the egyptian then moses was afraid and thought surely the the king uh, the thing is known when pharaoh heard of it he sought to kill moses but moses fled from pharaoh and stayed in the land of midian and he sat down by a well eto na po mga kapatid sabi ko mako confront po tayo situation. sitwasyon Isang pagkakataon, lumabas po si Moses para panoorin yung pagtatrabaho ng kanyang mga kababayan, ng kanyang bayan. Nakakita po siya ng isa po na hinagupit ng isang uh, ruler, no? isang, isang Egyptian. Alam po ninyo ginawa niya na naig sa kanyang puso yung pagiging dugo, dugong Israelita. Kaya po, to cut the long story short, pinatay po niya, ito pong Egyptian po na ito, inilibing po niya sa buhangin. Lumabas yung kanyang tunay na pagkatao. And one time, meron naman pong dalawang Egyptians na nag-aaway din. So pumagit na lang din naman po siya para sila ay i-confront, sila ay uh, sawayin. Pero yun po, pala, yun po pala nakakita sa kanya nung kanya pong patayin yung uh, Israelita. Uh, yung, yung isang Egyptian na humagupit doon po sa isang Israelita. Okay? At kaya dito sabi po niya, uh, He answered, who made you prince and judge over us? Do you mean to kill me as you killed the Egyptian? So alam na niya, may nakakita pala sa akin nung patayin ko ang isang Egyptian. At eh, sabi niya, malamang alam na rin ito ng hari. Kaya po siya ay umalis at nagpunta po siya ng median. So ito pong ginawa po niya is a decision para po ipakita yung real identity po niya. Actually, ang kanya naman pong accountability, ang kanya naman pong pananagutan ay doon lang sa pero, doon lang sa hari. Pero, ah... Uh, yung pong kanyang decision po na ito, nalagay po siya sa tinatawag po nating crossroad. Yan. Pwede po ba nating sabihin crossroad? Yung mga crossroad, yan yung mga cross na landas na kailangan mo talagang mamili saan ang punta mo. Yan. Magde-decide po talaga tayo doon mga kapatid. You need to choose, you need to decide, at ang pagpili po natin dito mga kapatid, yan po yung mag-identify kung sino po tayo. At least, wala na pong battle within. Minsan pag meron pong dual, uh, dual citizenship, no? pwede natin sabihin dual citizenship, dual na pagkatao, personality sa atin. Ang hirap, mahirap itago yan pero kailangan mag-decide at least pag nakapag-decide po tayo for good, yung magandang bagay, ang piliin po natin, natatahimik po ang ating spirito, natatahimik po ang ating emosyon, ang ating pong kaluluwa. Alam po natin, merong battle yan. At habang nahanjan po tayo sa ganyan pong desisyon, mahirap. Ano? And Moses forced to decide, kailangan po niyang Uh, mamili sa bagay po na ito. Uh, number two po natin, so yung number one, uh, uh, na-identify na po siya, uh, number two natin, the faith to suffer hardships. The faith to suffer hardships. Ang pananampalataya, kahit tayo po ay dumanas ng hirap, Hebrews 11:25 to 26 Choosing rather to be mistreated with the people of God than to enjoy the fleeting pleasures of sin. He considered the reproach of Christ greater wealth than the treasures of Egypt for he was looking for the reward. Alam po ninyo habang lumalaki po si Moses na enjoy po niya lahat ng benefits being raised In a king's palace, ibang klase po yan. Okay? While simultaneously, mga kapatid, malamang habang lumalaki na rin po siya, na, na aalala na po niya at nauunawaan na po niya ang kanya pong heritage. So, yun po ang dalawang bagay. Kung kayo po, ano ang pipiliin ninyo? Maging mayaman, maging mahirap mahirap gawin, no? Hindi po madali. Kasi very inviting din yung kanya pong kalagayan, meron pong malaking advantage, meron pong benefits po diyan na uh, panginabang, malaking pakinabang para po sa kanya. Pero eto nga po, yung una po natin, nagpa-identify na po siya. Pero yung pag-identify uh, pa po niya, nag po sa kanya para gumawa ng isang desisyon na for 40 years, may experience niya yung hirap. 40 years, naka-experience po siya talaga ng maginhawa, magaan na pamumuhay. Malamang, siyempre, yung pagkain niya doon, sineserve. Diba? Yung mga pagkain na pagkain ng mararangal na mga tao, yun po ang inaahin sa kanya. Provided lahat lahat ng kanyang gusto. And suddenly, biglang nag decide ka lang, nagpakilala ka lang, ito talaga ang loyalty ko kasi ito naman ang lahi ko, ito yung heritage ko. So biglang mababago. In 40 years, pinakamababang klase ng hanap buhay, yan, ng profesyon, isang pastol. Yan po yung kanyang, uh, yan na po yung kanya pong Uh, magiging trabaho. At nahan doon po talaga yung hirap. Nasa ilalim po siya ng sikat ng araw, init ng panahon. Kailangan po niya magtrabaho. Kailangan po niyang gawin ang mga bagay po na ito. Walang comfort, just like in the palace. Pero, alam po ninyo, mas pinili pa rin po niya yung difficulty na ito kaysa po sa sinasabi po nating momentary pleasure na ino-offer po ng, ng mundo, okay? Giniba po niya ito um uh, in compare no in contrast sa pwede po niyang ma-experience sa Panginoon, okay? Uh, Nag-decide po siya, okay? Dahil po yung pina na po niya yung kanya pong uh, identity, in other words, pinili po niya ang Diyos. Yung pag-alis po niya ng palasyo, papunta po ng median para po sa isang mababang uri ng trabaho. Actually, spiritually speaking, he chose God. Mas pinili po niya ang atin pong Panginoon. So in order to give up the life of royalty, ito pong lifestyle na to ang kanya pong ipapalit. Sa atin po mga kapatid, uh, kadalasan, siyempre pinag-uusapan nga po natin comfort, pinag-uusapan nga po natin yung uh, alin ang mas magaan na buhay. Kadalasan nagdudwell po tayo doon. Kadalasan nag-settle na po tayo doon. At yun na po yung tinatawag po nating status ko. Ayaw na po talaga nating iwan. Okay? At nako-compromise, nare-reject natin ang maraming bagay na sana ay opportunity para sa atin. Dahil ayaw po nating iwan yung ating mga comfort zone po na yon Na tinatawag nga po natin na status ko. Ang Panginoon, alam po ninyo, for His glory and for the service of God, hindi po siya nangako ng easy life. Minabasa po ba kayo na easy life? Sabi po ng Panginoon, Come to me, all of you who are tired from carrying heavy loads, and I will give you rest. Yan. Ang binibigay sa atin ng Panginoon, kapahingahan. Hindi po yung sinasabi natin, when you serve God, that's an easy life. Uh, pwede rin po nating ma-experience naman po yan, mga kapatid. Pero hindi po guarantee na pag po tayo sa Panginoon, easy go lucky ang buhay. Pero alam po ninyo, when we serve the Lord, that is glorious. Can you say amen to that? Palakpangan nga po natin si Lord. At number three po natin mga kapatid, the faith to obey God. The faith to obey God. Meron po siyang pananampalataya para sumunod po sa Panginoon. So ito po yung sinasabi po natin mga kapatid, na 40 years again na panibagong yugto sa buhay ni Moses. Okay? Uh, Hebrews 11.27 By faith he left Egypt, not being afraid of the anger of the king, for he endured as seeing him who is invisible. Ayan. By faith, he forsook Egypt. He left Egypt. Dalawang pagkakataon, mga kapatid, na umalis po siya sa Egypto. The first one, yung sinasabi natin, Moses fled from Pero dahil na-discover na nga po yung kanya pong identity. Baka, baka parusahan siya at patayin po nung Pero, nung hari ito po nung patayin po niya yung Egyptyo. Yun po yung uh, first na pag-alis po niya ng Egypt. Pero ang tinutukoy po dito na sinabing by faith he left Egypt, ito na po yung second time pinangungunahan na po niya ang mga Israelita. Ibig sabihin, bumalik po siya ng Egypt, nakipag-negotiate, nakipag-transact, nakipag-usap po doon sa king ng Egypt para mailabas kasi ito po yung sabi ng Panginoon, let my people go. Gusto po niya makalabas ang kanyang bayan para malayang makasamba sa kanya. At si Moses ang kanila pong deliverer. Si Moses po ang mangunguna sa Exodus po na po nila. Okay? At siya po ang uh, makikipag-usap po sa hari. Kaya po ito yung second time na sinasabi by faith he left Egypt not being afraid of the anger of the king. Ito po mga kapatid, yung sinasabi natin, the faith to obey God, nakakatakot ang hari. Pero hindi po siya kayang takutin ng hari. Ang kanya po, mas lutang po sa kanya, yung obedience to God. Pagsunod po sa uh, Panginoon, hindi po yung takot ng hari. At pinangunahan po niya ang bayan ng Diyos. Pinangunahan po niya ang mga Israelita. Pinangunahan po niya ang kanya pong bayan. Bakit? Meron po siyang pananampalataya na mag-obey sa Panginoon. Hindi ko po alam sa inyo mga kapatid, no? ano po yung kailangan po nating i-transition alin, alin ang mga bagay ang kailangan po nating i-reject yung mga status ko po sa atin. Meron po ba tayong mga kinatatakutan? Meron po ba tayong mga hesitation? Meron po bang ilang mga bagay bakit hindi tuloy-tuloy ang atin pong pananampalataya para mag-follow, mag-obey, sa atin pong Panginoon. But in the case of Moses, grabe po yung kanya pong desisyon. Noong una, di ba, meron din pong, uh, meron din po siyang dealing kay Lord. Parang may mga excuses po siya kay Lord. But eventually, nahan doon po, buong-buo. Yung excuses po niya siguro, mga kapatid, talagang pwede po nating sabihin na sa kanyang pananaw, Lord, hindi siguro ako. Baka merong iba. Ang tinitingnan lang po niya ay yung kanyang sariling kahinaan. Kaya mas maganda talaga si Lord ang tumitingin po sa atin. Kadalasan pag po, tinitingnan po natin ang ating mga sarili, ang nakikita po natin, li very limited lang. Kala natin hindi tayo yung gagamitin ni Lord. Pero si Lord, pag siya tumitingin sa atin, mas alam niya ang buhay natin. Why not Moses? Bakit hindi siya? Eh, 40 years siya na nandun. Mas alam niya yung lengguahe, mas alam niya yung way of life ng mga Egyptyo. Siya po yung perfect person para makipag-usap po do sa hari. Kaya siya yung ginamit ng Panginoon. Kahit pasabihin niyang kulang siya sa pagsasalita, hindi siya sanay makipag-communicate, pero ikaw ang nahan Na-experience mo yan. Kaya anuman pong experience po natin ngayon mga kapatid, pwedeng gamitin ng Lord. Ang mga nangyayari po sa atin hindi hindi po 'yan walang kwenta. Very significant po 'yan. Relevant po 'yan sa pinagagamitan po sa atin ng Panginoon. Can you say amen to that mga kapatid? Huwag po nating sayangin yung mga experience po na 'yan. Tayo po mismo 'yan. Diyan ka mismo gagamitin ni Lord. Kaminsan kala natin broken tayo eh, no? Kala natin dahil sa mga status ko, uh, dumawid tayo sa mga status ko, eh, basag tayo, walang nangyari sa buhay natin. Pero iyan po mga kapatid, ginamit po yan ng Panginoon. Gagamitin po yan ng Panginoon para maging effective po tayo sa atin po mga, mga ministry. Okay? Sa tatlo bagay po na ito, mga kapatid, ano ang kailangan po nating i-refuse? Yan. Refusing the status ko. Alin ang mga dapat po nating tawirin? Anong mga bagay na dapat po nating alisan? By faith, dahil sa pananampalataya, si Moses, ready po siya ma-identify ang kanya pong loyalty. Importante po yun, na-identify tayo mga kapatid. Kahit po sa ating mga opisina, identified po ba tayo na tayo ay born again, tayo po ay Christian? Dapat po yon mga kapatid. Para maging bahagi po talaga tayo ng expansion ng kingdom ng ating Panginoon. Sa pamamagitan ng pananampalataya, si Moses, Ready po siya to suffer hardships, kahit dumanas ng hirap. Hindi naman po laging hirap. Uh, isa lang din po yan, uh, to test us, para po matrain din po tayo. Pero si Moses, kahit ano ang kapalit nito, may cost talaga yung pagsunod sa Panginoon. And then finally, sa magitan ng pananampalataya, walang hesitation, nag-obey siya sa God. Tumayo po tayo mga kapatid at habang pinag-iisipan po natin ang mga bagay po na to, umawit po tayo sa Lord.